Baiga. Go pala ko. Sige. Baiga. Go pala ko. Sige. Bilisan mo. Go pala ko. Ha? Ulit. Baiga. Go pala ko. Sige, bilisan mo ba? Baiga. Go pala ko. What's up guys? New day, new video, and new challenge kay Bunso. Ready ka na, Pet? Basta Ha? na 500. Oh, Bobby 500. Lagi na lang. Pero guys, tingnan nyo guys, bagong gupit ako guys. Tapos ako lang, Nanay 500. sige. Ako lang gumupit ito sa sarili ko guys. Tingnan nyo, di ba? Ginaya yung sa akin niya, guys. Ginaya ba? Hindi ah. Yung may ano sa likod, guys. Ginaya niya. Ginanon ko lang guys, razor lang pan yung gamit ko. Ano lang yan talaga. May nagbigay kasi sa akin ng razor. Kaya yun yung ginamit ko. So ito na guys, ito na yung challenge kay Japet. Gayahin mo lang ako. Ha? Ito, gayahin mo ako ha. Ito ka. Yan. Ito. Baiga. Baiga. Go pala. Go pala. Ko. Baiga. Baiga. Go pala. Go pala. Ko. Go. Baiga. Baiga. Go pala. Go pala. Ko. Go. Okay, sige. Ulitin mo yun. Ulitin mo yun. Sige. Sige. Baiga. Go pala. Go. Sige. Baiga. Go pala. Ko. Sige. Bilisan mo. Go Ay. pala. Go. Ha? Ulit. Baiga. Go pala. Go. Sige, bilisan mo ba? Baiga. Go pala. Go. Sige. Baiga. Go pala. Go. Bilisan mo. Ano? Baiga. Go pala. Go. Baiga. Go pala. Go. Ano yun? Hindi mo na-guess. Ano mo? Baiga. Go pala. Go. Ano yun? Hindi mo na-guess. Hindi mo na ano? Baiga. Go pala. Go. Baiga. Go pala. Isa? Baiga. Go pala. Go pala. Go. Sige. Ano yun? Hindi pa rin niya nag-gets. Sige, bilisan mo. Baiga. Go pala. Go. No, ano yun? Hindi pa rin nag-gets. Guys, yung pili? Wala. Abay, gago pala ako. Ay. Wale. Abay, gago pala ako. So, lapit eh. Gago ka pala, Pet. Ha? Sinong gago? So, yun lang guys. hanggang sa susunod na dali natin kay Bunso. Next time naman. Sa umabot hanggang dito guys, alam nyo na kung anong gagawin. Share this video and mamimili ako sa mga nag-share. Magbibigay ako ng GCash pang load. O, di ba? Share this video guys. Share. And doon ako makikita kasi makikita niyo kung ilang shares. Pag-click mo ng mga shares, doon ako maghahanap kung sino yung mga nag-shares. Doon ako maghahanap ng ano. And, syempre, pag-share guys, pag-share nyo, lagyan nyo ng number, GCash number nyo para doon ko isend yung GCash pang load. Thank you guys and see you next time.